isa sa mga anak ni Manoy Henry na nagtayo ng Manoy Henry Pansit Bato. Balot. Ay, tol, dalawa balot. Sali mo na, sali mo na. Sa isang lalaki. Okay, ikot lang yun. Matigtikim lang ba na yun? Balot yung balot. Sali mo na. Nag-start po yung Pansit Bato namin 2015, 17. Tagal na din. Ang nauna kasi namin pwesto nito sa may Marikina, IBC sa Holandes. Doon siya nag-start. Actually, nag-try lang kami noon. Parang naisipan lang ng tatay ko na magtinda kaya tayo ng Pansit Bato since taga Bicol tayo. Sa Maynila yung mga produkto ng Bicol. So yun, try lang kami niyan, sir. Tapos, siyempre, sa una, hindi naman ganun din kaganda. Yun, tumagal lang din ang tumagal. Nagustuhan ng tao. Binabalik-balikan naman kami. Hanggang sa nagkaroon ng iba't ibang pwesto. Namin dito, mga 40, 50 kilos a day. Hindi naman din lagi mabili, no? Minsan 30, 35, iba-iba. Dito lang sa pwesto na yun, meron din naman ibang pwesto eh.
Unang-una, nagpapasalamat po kami sa mga tumatangkilik at patuloy na tumatangkilik ng aming paninda, yung Manoy Henry's Pansit Bato. Maraming salamat po dahil po sa inyo, syempre, tuloy-tuloy pa rin po yung mga hanap buhay namin. Salamat po sa pagsuporta, tsaka sa ulit-ulit na pagbalik sa aming paninda. Thank you po.